Good morning mga lods, mga paps. For today's vlog, lilinisin natin tong kadena ng ating motor at saka yung sprocket. So gagamitan lang natin ng gas o kerosene mga lods kapag tanggal ng kalawang at dumi at sabon. Gamitan din natin ng toothbrush. Yan lang. Una mga lods, tatanggalin natin muna tong nakaharang. Think na sa 12mm at atong na socket at 8mm na socket dito, dalawa. So kailangan natin ng ratchet at 12mm na socket wrench. Gamitan natin ng 10mm na socket wrench. Gamitan natin ng 8mm na wrench. Tigas. Di kaya. Yan. Dumi mga lods. Basahin mga natin ng tubig mga lods. Lagyan tayo ng gas. Yan. Tama na yan. Ibabrush lang natin yung gas dito sa sprocket at saka sa chain mga lods. Lagyan natin ng gas. Yan. Kuha tayo ng lagayan ng dumi. Yan. Okay na yun mga lods. Banlawan na natin ng tubig at sabon. Itabi natin yung gas na nasobra kasi magagamit pa natin yan. Lagyan natin ng sabon. Ito na yun.
Lilinisin din natin to mga lods, no cover nya. Ang kalimutan ko. Sabon lang. Kasi marumi din. So ayan mga lads, malinis na. Lubricate na natin yung kadena. Punasan natin ulit mga lads bago lubricate para mawala yung tubig. Ingat sa pag punas. Ayan, pwede na. Engine oil lang yung gamit ko pang lubricate mga lads kasi wala pang pera. Ibabrush lang natin dito sa kadena yung yan. Pagkatapos punasan natin yung exist mga lads na oil. Ingay. Yan mga lads, tapos na. Balik muna natin yung mga cover at tapos sigpitan natin. Yan, tapos na mga lods. Ay, so wakas. So, nalilinis natin yung kadena at saka yung sprocket mga lods. Thumbs up mga lods. So, thank you for watching mga lods, mga paps. Don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell. See you in the next vlog mga lods. God bless.